Dami ng basura dito. Ito yung papuntang Solis naman. Tingnan natin. Ang daming basura dito. Tinambakan. Yan, di ba? Daming mga sakyan dito. Nakatakot ito pag gabi. Tapos ito naman contract package S02. Ito yung merong 7.9 kilometers na mula dito hanggang dun sa may Paco. Yan, meron tong tatlong station, yung Espanya, Santa Mesa, saka yung Paco. Ito naman sa may contract package S01 ay 1.2 lang to kilometers. Hanggang dun lang yan sa may Solis, yung sanga doon papuntang Totoban. Good morning guys, ulit tayo ngayon sa may C3 na kung saan dito nagdudugtong yung Harbor Link tsaka itong NLEX connector. Yan, itong left side natin ito yung papuntang Malolos. Yan, papuntang Clark. And then ito naman yung right side natin, ito yung papuntang Espanya, Magsaysay. So dito tayo mag-update ngayon sa may papuntang Magsaysay. I-update natin itong right of way ng NSCR. At the same time, itong connector road, i-update din natin yung mga ibang parte niya dito sa may bandang Sampaloc area, tsaka dito sa Tondo. Alright, let's go. Yan, dito tayo sa may pinaka right of way ng NSCR. Ito yung release ng PNR. So ganito yung sitwasyon dito. Yeah! Rough road. Wala pang bakod dito sa parte na to. I-check natin hanggang sa may Solis. Tapos kaliwa tayo dun sa may papuntang Blooming Treat. Ang daming manok dito. Manok panabong. Tsaka dito kapansin-pansin dito sa may left side ay ginawang parkingan. May mga dito, mga bata naglalaro. Hirap daanan dito. Mga to, mga upuan sa eskwelahan. Nalala ko tuloy nung elementary ako. Ganyan yung mga upuan namin. Ano kayang gagawin dyan sa may dito sa left side? Mukhang nilagyan ng o hinukayan. Wala pang bakod dito. Yung ibang parte ng NSCR ay binakuran na. Dito ay kapansin-pansin na wala pa. So direction natin ngayon ay Hermosa tsaka Solis. Dito ay may mga sakyan dyan Wala kayong hold upper dito. Tanong tayo kung pwedeng dumaan hanggang Solis. Tingin ko pwede na to or kahit hanggang sa Hermosa lang. Lalim to Boom. Tanong tayo. Boss, may daanan na papuntang Hermosa? May daanan na? Daanan? Papuntang Hermosa? Meron na? Hermosa doon. Meron dito yan. Wala ba? Sa may Lumini. Ito, pwede ka naman nila. Papunta si Hermosa dito. Meron dyan? Ano yan, ng Mabini. Ito? Yan,
Sige. Thank you. Paho. Papapunta paho na. Sige, thank you ah. Yeah. May palang daanan dito. Hatayan natin. Papuntang Hermosa. Diretso raw to eh. Puntang Paho. Ngayon pala yung ano dito, mga kabahayan. Meron na nga. Diretso lang daw to eh. Ano pala dito? Saan po? Ayan, dito tayo sa may Hermosa. Doon tayo galing kanina sa may C3. Parang may daanan na nga dito. Pero alam ko may bakod dun yun, kaya walang makakapasok dito. Ayan. Parang pwedeng kumanan dito. Ang dami ng basura dito. Ito yung papuntang Solis naman. Tingnan natin. Ang daming basura dito. Tinambakan. Ba't gano'n? Dati malinis pa to eh. Tinambakan. Ang daan dito yata. Ito yung right of way ng ano, NSCR. Itong sa kahanan. Dami ng damo dito. Tataas na. Tingnan natin kung pwedeng ano dyan, tumagos sa may Solis. Pwede yata. Ang dami ng mga dito. Mga barong-barong. Ang dami oh. Mga squatter yan. Parang wala na rin ano dito eh. Nagbabantay yata. Dun lang sa may pinakabungad. Diyos ko, ba't sila naliligo dyan? Sarap na maligo dyan. Sarap maligo dyan. Dumi niyan. Sana pwede dumaan dito. Hindi yata. Ito yung station ng Solis oh. Pwede, may guard nga dito. Yan ito, Solis Station ng PNR. Dito nilalagay yung ano, station ng NSCR dito sa may bandang Solis. Pwede na pala dito dumaan. Hindi naman tayo sinita. Yan, abandonadong station. O yan, diretso tayo. Ito na yung Solis Street. Pag niretso mo to, ano na to? Abad Santos. So diretsuhin natin. Ang dami rin ano sa ilalim, mga street dwellers. Ginawa ng ano sa ilalim. Ito naman yung bakod dito. Uy, may butas dun ah. Mahaba rin tong bakod dito eh. Marami nakapark dyan sa may gitna. Dati pumunta ako dyan eh. Tingnan natin.
Ang dami nakapark dito. Dati nung pagpunta natin dito, mataas yung tubig dyan eh. Hindi tayo nakatawid doon. Ayan o. May nag-comment dati na hindi pa kasi na-award to, kaya wala pang bakod. Hindi ko lang alam kung sino yung nakakuha dito. So dito na lang tayo. Basta ganito yung sitwasyon dito. Hindi na tayo diretso doon kasi ano na yun, tutuban na yung dulo. Dito tayo sa may bandang Abad Santos. Yan, di ba? Daming mga sakyan dito. Ang katakot dito pag gabi. Grabe dito. Di ba? Yeah. Ito naman yung ilalim ng NLEX connector. So yung yellow na yan ay bakod ng ginawa nila para hindi siguro tapunan ng basura yung ano, maliit dyan na ilog na creek. Ano, pero ginawa pa rin parkingan to as usual. Ayan o, long weekend po ngayon kaya maganda yung magbakasyon ngayon. Balik ka na sa ano, Martes. Ito na yung Abad Santos Avenue. So diretsuhin natin hanggang ano, Blooming Treat. Mayroong ano dyan, no? Wait tayo. Ay, diba? Blooming Treat tayo. Maling tumagos dito. Ito na, may bakod na dito. Yan, dito, tsaka dun sa may likod natin na may bakod na itong NSCR project. Hanggang dun yun sa may pinaka-crossing, yung papuntang Solis. Yan. Dito ay malinis eh. Yan. Kaya lang may mga nakatira pa rin sa gilid. Hindi mawawala yan. Tsaka yung mga nakaparking dito. Yan, hindi yung talaga maiwasan yan kasi siyempre, Pilipino tayo eh. Yan, sa gitna dyan sa may NSCR, siguradong ano yan, tanggal na rin yung rails yan. Tsaka yung mga rail track ties nya. Baka nga nag-ano dyan sila eh, nag-soil testing na rin dito panda sa may area ng Blooming Treat. Hanggang sa station na yan ng LRT Blooming Treat. Yan. Okay na rin dito. Tinanggal na yung obstruction sa may pinaka-ilalim, pero ginawa pa rin ito na parkingan, mga kababayan. Yan, dito pwedeng mag-crossing dito. Yan natin na. Kasi nung nakaraan nag-cross ako dito. Diba? Pwede eh. Dito tayo. Dito yung ginagawa sa parte na to. Ayan. Siguro parte yan ng ano, station ng Blooming Treat. Yan o, dun sa may kanan natin. May ginagawa dun sa ano niya, pinakailalim. Parang drainage yata. So ikutin natin dun sa may ano, Leonor Rivera. Yan, ito na yung Leonor Rivera Street. At mukhang baha dito ah. Yan, ito yung parte ng Blooming Treat Station ng NSCR. Dito sa right side. Sa left side naman, ito yung papuntang Espanya. Ito yung loob nya.
Hindi kita. Hindi pa rin kita. Ayan, dito naman yung boundary. Yan, itong contract package S01 ay dito. Mula dito sa boundary na to hanggang doon yun sa may papuntang Solis, yung nagsanga doon. Yung nagsanga na area niya. Tapos ito naman contract package S02, ito. Ito yung merong 7.9 kilometers na mula dito hanggang doon sa may Paco. Yan, meron tong tatlong station, yung Espanya, Santa Mesa, saka yung Paco. Ito naman sa may contract package S01 ay 1.2 lang to kilometers. Hanggang doon lang yan sa may Solis, yung sanga doon papuntang Totoban. Yun lang yung sakop nito. Parang ano lang to, extension niya. Yan, may ano to, may bakod na rin dito. Ayan, umikot lang tayo. Tapos ito, paliparan natin ng drone. Let's go.